Now, si Senator Erwin Tulfo mi barog sad. Kay para kang Senator Erwin Tulfo nga kining impeachment court para rani sa impeachment wanay labot na mga side bits nga mga issues. Doon na ba'y punto si Erwin ang tubag naapod gamay. Ngano men ko gamay. Sakto man iyang giingon may galang para rani padita malangan. But kini magud may galang kang Ruben Padilla. Ipasingin lang nimo ang judge mga sugid tigpaminaw Senator Judge. Directly related ni sa integrity sa impeachment court. Munang doon na po'y punto mahigala. Si Erwin Tulfo ni banat sad mga kaigalaan pero nasupo siya mahigalang Alan Peter Cayetano. Kay medyo isog tong iyang banat mahigala pero wa dayto magkadimao. Wag pasabot sakto ang iyang punto nga may iyang gi-raise po sa impeachment court pero doon ay mga terminologies lang nga medyo nasipyat lang si Erwin Tulfo. Atong pagtagad mahigala ang kang Erwin pod nga manifestation mga sukit di paminaw. Okay, go ahead, Names. This impeachment court was established to try the Vice President of the Republic. Ang punto ko po rito, kasi napapansin ko po ilang araw na nagagamit po natin ang impeachment court, ang oras po ng impeachment court sa pagpapaliwanag. Naintindihan ko po ang posisyon ng aking kaibigan, si Senador Robin Padilla. Yung kanya pong frustrations. Pero gusto ko lang po sana ipaalala sa ating presiding officer, sa ating pong Senate President, at matanong, ano po ba ang ating ginagamit na rules ngayon? Pwede po ba yung mga problema po labas sa impeachment court na ito o labas sa kaso ng Vice President ay dadalhin natin dito? Di po ba ang korte na ito na itatag para po sana kay Vice President at kay Vice President lamang? Mga ebidensya, mga testimonya, mga pahayag patungkol lamang po sana sa impeachment ng Vice President. Kasi dito pong mga nagdaang araw, Mr. Presiding Officer, Senate President, mga kasama, napansin ko po na nagagamit ang oras po ng impeachment court sa pagtatanggol po ng mga nakaraang araw ng sarili ng ilan sa mga kasamahan natin sa mga akusasyon. This is not the right forum and the right venue and not the right time to explain your situation. Kung gusto po ninyong mag-eksplika ng inyong mga saloobin, problema, maaari naman po ninyong gawin yan sa labas po ng oras ng impeachment court. Maaari pong sa press conference, nandyan naman po ang Senate media. Anytime po, nandoon sila sa Senate briefing room, press briefing room. Maaari din po sa Facebook o sa YouTube magpaliwanag. Huwag po nating gamitin ang oras ng impeachment court sa pagpapaliwanag o sa pagtatanggol ng ating mga sarili simula pa po noong nakaraang linggo. Because the time we waste here to defend ourselves, defend what we believe or what have you, is an injustice to the Vice President. Yung oras po na ito dapat ilaan natin sa pakikinig sa depensa ng Vice Presidente, sa mga akusasyon laban sa Vice Presidente, hindi po pagdidepensa sa mga sarili natin kung tayo inaakusahan ng kung anong mga ahensya, kung tayo po ay may mga kaso, may mga investigasyon. This is not the right forum, Mr. Presiding Officer, Mr. President, Senate President. This is not the right place. This court was established, was created, the impeachment court, for the Vice President and Vice President only. This should be her time. This should be her forum, not our forum here na ilabas natin ang saloobin natin, mga sagot natin sa mga akusasyon, mga kaso laban sa atin. Pause kamay. Straight to the point. Atong balikan may si Erwin Tulfo, ipadayon na to iyang pamahayag dong ni Erwin Tulfo nga iyang but pasabot nga kining impeachment court ni kanang inyo diha mga concern nga inyong personal diha wa nay labot ning impeachment court. Para di na ta malangan ana no. Sugay si Erwin Tulfo nga may padayag sa iyang
Kini ang counter manifestation mahigala sa manifestation ni Ruben Padilla. Atong tiwason mga kaigalan, tiwasan gano daw. Also the time, Mr. President, Mr. Presiding Officer, na hanapin yung mga kasama nating nawawala, nakakulong, dapat po doon sa Senado natin, sa session natin, and not here in this court, Mr. Presiding Officer, Mr. Senate President. Kaya pakiusap ko lamang po sana sa ating mahal na Presiding Officer and Senate President, let us follow the rules. May rules ho tayo. Kung hindi naman ho patungkol sa Vice President na sasabihin natin, hindi naman po patungkol sa depensa o prosekusyon ng Vice Presidente natin, then wag na ho natin payagan na magsalita pa po dito because nasasayang. Because every minute, every hour that we waste away from the defense or from the prosecution of the case of the Vice President, it is injustice. It is called injustice to the Vice President, to her family, yung anguish, yung kanyang sama ng loob, yung oras na nakabinbin ang kaso na ito. Let us do this impeachment trial as quickly as possible. If we have to clear the Vice President, then let's clear her. If we have to prosecute, then prosecute her with the evidence kung meron. Not waste our time kung ano-ano sinasabi natin dito to protect ourselves, to defend ourselves. This is not the right forum, Mr. Presiding Officer. Kindly wind up, Mr. Senator Senate Judge President. Erwin Tulfo. This is not the right forum for us to defend ourselves. Bring it somewhere else. Bring it to the press. Bring it to the social media, but not here. Thank you, Mr. President. Okay. So mo ni mahigalang kang Erwin Tulfo, sige na lang tong kwan katotoan kang Alan Peter Cayetano mahigala. Tubag ko si Alan Peter Cayetano kwan pero pintok sa tubag ni kwan Alan Peter. Now kining kang Erwin Tulfo mahigala sabot sa niya nga ayaw na ni dinhi gamita. Ha? Now kini mga kaigalaan in fairness mahigala ni Erwin Tulfo do na po sa punto nga dili dinhi adto mo pag press con mo dito. Kaya ulit ta malangan, kay malangan ta inustisya na sa Vice President. Mura mga higala kunuhay og kanana ang concern si Tulfo mahigala sa kwan.